Good morning guys! Today is December 22 and gagawa ko ng spring roll ulit para dadalhin ko sa Christmas gathering namin sa bahay ng sister-in-law ko kasi doon kayo magki-Christmas. So yun, gawa tayo ulit ng spring rolls. Holly, come here! Why you always go there? Here. Pupunta siya sa garage. Here. Go to Kuya Zach. I'm just gonna prepare all the... You're welcome. So yeah, i-prepare ko lang yung mga gagamitin. Wait, Holly. Give some for Holly, please. Just a little bit. Good boy. Say hi. Say hi. Say no. Say hi. Say to her. Hi. Flying kiss. Flying kiss. Give them a kiss. What is it? Oh. Thank you. Tingnan siya sa... Lagi niya ako binibigyan ng flowers pag pumupunta siya sa garden. Ay, hindi sa garden. Ano lang naman to yung... This little one for Holly. Oh, say ta. Ta. Ano lang naman to? Milk. Smell mo daw, Nak. Ano to yung... Hindi naman tayo siya, ano. Oh, thank you. So, pag may nakita siyang flowers, damo man niya ng... Bulaklak man niya ng damo, ano... pipitasin niya at saka ibibigay niya sa akin. Ganyan yan lagi. Yes, give one for Kuya TJ to. So, yun. Ano yung sinabi ko? So, yun. Ipe-prepare ko na yung mga ingredients sa aking spring rolls. So, you're welcome. Tingnan nyo yung mga bata habang naggagawa ko ng spring rolls. Tingnan nyo sila. Ba, yan ang ginagawa nila. Hindi sila nanonood ng cartoon. Nag-ano sila, nagsa-sound tripping. So, yan. I-ano ko yung carrots, itawag nun, i-grind ba to? Yan. Tapos yan. So, yan. Ipagpatuloy ko lang to. See you later. Gusto nilang tumulong sa akin.
sabi niya, what? Bakit ka umiiyak? Yung onion makes you? Cry. What's wrong, Lala? Gusto rin ni Holly umakyat. Ayan na siya. Hi, Holly! Wait! That's enough. That's enough. Si Holly nakaapak siya dito sa ano. Tingnan niyo, oh. I don't want to have cry. Do you wanna come up here too, Baba? Yeah. No, that's enough. That's enough. One more. Okay. Okay, that's enough, please. What is Elming? Where's Holly? Holly, Mom, get what the- is Elming? That's not L. That's 1 and then 2. 1, 2. Yeah. Holly, come on, have fun, Baba. That's way Okay. more. Hold that, okay. I want to. Make sure you hold her. That I do not. That's enough. Mommy, time. Oh, be careful. Kuya, hold Holly, please. Or else all of you will go there because Mama will need to do this. Yeah. Mom, what's the thing you have to put now? What's the Holly? Oh, no, Holly. Stay there, Holly. Mommy, you're so wonderful. On the kid. Mommy, I don't want to follow Hold Holly, sir. you. Why? Because if not, you're going down also because Holly don't want to come. She don't want to go down because Holly, Kuya is holding you so you won't fall. Okay, hop down then. Up, down. Careful. Mom, did I put all this down? Okay, I'll put you down now, Holly. So was Mom. Sit with Mom. Yeah, you sit here, you sit here, you sit here. Sit here. See? No, Mommy, I told it. Gusto mag-join ni Holly. Wait. Now let's sit there. Ow. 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 Mom, what are you doing with that? Well, what is that? Hi guys, what are you doing? Wait, Holly, stop. It's really hot. It's really hot. Blow. Oh, for you. you You have to blow. Blow first. Tapos ko nang gawin, guys. Na-mix ko na. Wait, Holly, it's hot. Hot, hot. I got this one. Blow. So, ayan, guys. Tapos ko na siyang i-mix. Ang Guys, linagay... look at this, guys. Wait, let mommy talk first. Ito na yung mixture ng ng spring roll. Ang nilagay ko is vegeta, tapos naglagay ako ng cilantro or coriander, ang tawag dito sa Australia. And naglagay Good, ako Mommy. Yeah. naglagay ako You're the best cooker. naglagay ako ng konting capsicum para may kulay siyang konti and salt and pepper. Tapos pinch of sugar. So yun. Yum. Tsaka di ba sabi ko sa inyo, bago ko ito binabalot, ano ko muna siya, nagtatry muna ako bago. Good, Mom. It Thank tastes really, really good. You're the best cooker. Thank you. It's good. Di ba sabi, And Papa and Lola. di ba sabi ko sa inyo, bago ako mag-wrap ng spring roll, nagpiprito muna ako para itry ko kung okay na yung lasa niya, para ma-adjust ko yung yung timpla. So yun, ayan, pinapatry ko sa kanila. How was that?
Good, Mom. It's good. It's good. Okay. Balutin ko na siya kasi okay na yung lasa. See. Hot. Okay, let's balot na. Can I have more? No, that's it. It's only a trial. Why? Because you only have to taste it and then mommy gonna wrap it now. Why? Because But I want to have one more. later, mommy will cook it later. Just have one more, please, please, one more. No, that's it. Please, just one more, please, Mommy. Kulit mo ha. Please, one more, please, then gonna have one more. No, really not scary. Yeah, here. I'm gonna make it. I'm Mommy, making you now. thank you, Mama. See you, Ollie. You're already wet. That booty. That booty. But that's all. Yung asawa ko, hinuhugasan niya yung, pinapaliguan niya yung car ko. Ano yung mga bata. Tingnan niya. What happened? Huh? You wanna help? Holly! Holly! What you doing, Baba? Ayan, dinilinis nila. Oh. Holly, no! No, Holly, ala, si Holly, kuya, oh. Oi! So, siyang maglilinis sa labas, tapos ako raw sa loob. So, ako magbabacuum. Pero, gagawa muna tayo ng spring rolls. Holly! Uh-oh! Dad, hold splashing the water. Holly! You're gonna be wet! Oh, help get Holly. Baba, no. You're going inside, That's all Holly? the detergent we got. There's bugs. No. Kuya, you give him a turn as well, okay? Alright, okay, I'm gonna go inside now. Watch Holly, okay? Can you get one for that? Okay, gawa na ako ng spring roll. Habang nagbabalot ako ng spring rolls, manunod tayo ng Korean drama kasi ang tagal ko na hindi nakakapanood, oy. So, yeah, magbabalot na tayo ng spring rolls. So, ulitin ko lang yung mga nilagay ko dito sa aking spring rolls kasi kanina, di ba, ang ingay ng mga bata. Hindi ko alam kung narinig nyo ako. Of course, garlic, onions, tsaka naglagay ako ng capsicum or bell pepper. Pinino ko siya ng pinino, tapos pinigaan ko. Konti lang naman para mayroong kulay yung spring rolls ko. Tapos, cilantro or coriander. And, sa flavoring, vegeta. Seasoning, vegeta, salt, and pepper. Tapos, pinch of sugar. Siguro, tatlong kurot. So, yeah, yun ang dinagay ko. Tapos, itlog na isa. Tapos, ito ang ginagamit ko pang sealed sa aking spring roll, yung yolk. Tapos, yung white egg niya, linagay ko rin dito. So, yun lang, hinalo-halo ko. Tapos, di ba, bago ko siya binabalot, tinatry ko muna, nagpiprito muna ako para alam ko kung okay na yung lasa bago ko siya balutin. So, yun guys. And, manunod ako ng black. Yung Korean. Kasi, matagal ako hindi nakakapanood. Kasi, busy ako. Busy ako mag-edit. And then, busy sa mga bata. Tapos, Christmas shopping. So, yun. Habang nagbabalot ako, manunod ako. So, yeah guys. Okay? Sabihin. Tapos kung hiwa-hiwalayin tong
wrappers na to. Kumukuha ko ng basahan. Yung malinis, syempre, ito bago to. Binabasa ko siya, then tinatakpan ko siya para hindi siya mag-dry. Kasi, di ba, matagal din mag-wrap. So, yun. Para hindi siya tumigas. Yun nga, hindi mag-dry. So, yun. Yun lang yung tips para hindi siya mag-dry. So, yeah, guys. Manood na ako ng Korean. Nag-stop muna ako mag-wrap ng lumpia kasi kailangan ko na i-prepare tong dinner ni Jan. Ayan. Rump steak for us tonight and mashed potato. Time check is 5:50 na, guys. Then, gagawa pa ako ng garlic, ano ba yun? Garlic prawns creamy sauce. So, yun ang topping sa steak. So, yeah. Lagay ko muna siya sa oven. Yung mga kids nakatulog na sila. Napihit na tong oven. Then, lagyan ko na siya ng salt. So, for 50 pieces na yung babalot nating spring rolls. So, yun. Nalagay ko na. Then, balik ulit ako dito sa aking pwesto para magbalot. So, i-check lang natin yung aking mga niluluto. Yes, mga guys. Ito na yung garlic prawn sauce. Creamy garlic prawn sauce. And mashed potato. The steak still in the oven cooking. Ayan. So, yun. Hindi pa rin ako tapos magbalot ng spring rolls. And the kids are still asleep. So, yeah. So, yeah. Malapit na to. So, balik ulit tayo dito para magbalot ng spring rolls. Ayan. So far, eto pa lang, eto na yung nababalot ko, guys. Ayan. More than 50 pieces na yan, Kunti na lang. May tira pang konti. Tara, magbalot na ulit tayo. Yan, ito na yung dinner namin tonight, guys. Mashed potato, steak with garlic prawn sauce, and mixed veggies for Jan. And this is mine. And then, hatihan ko yung mga bata kasi hindi ko naman yun mauubos. So, yeah. And then, tulog pa sila. Si Jan iniintay ko. So, yeah. Kain muna ako. Siya na nabalot ko. Good afternoon, guys. Today is December 23 na, guys. 2 more sleeps na lang. Pasko na. Excited na ba kayo? Oh my God, umuulan siya sa labas, guys. Tingnan yung weather. Ang pangit ng weather today. Sana sa Pasko hindi ganito, no? Medyo malamig na konti sa labas today. And yeah, hapon na, alas 3 na, alas 3:10 or 3:50 na ata. So, magbabalit ako ng mga regalo. Kung maalala nyo noong nakaraang, last week yata yun. Yung basta yung hindi ko kasama yung mga bata, yung
iniwan ko sila sa nung iniwan ko sila sa tita nila, nung pumunta ko kung saan para mamili pa ng iba pang pangregalo. So, ngayon ko pa lang siya gagamitin kasi naging busy kami, halos everyday may ganap. So, ito yung kasama yun doon sa mga pinamili ko. Kaso, ito, pinabalot ko na siya doon sa may chemist malapit sa Kmart. So, ayan, sa mother-in-law ko, tsaka sa tita ni Jan. Tapos, this year, parang wala akong bubuksan na regalo kasi tinanong naman ako ni Jan. Sabi ni Jan, ano daw ang gusto ko? Sabi ko, camera. Kaso yung camera na gusto ko, wala pa. Kasi hinintay ko kung magkakaroon ng, yung Mark III Canon ba yun? Kasi, ang ginagamit ko sa pag-vlog ko ay, phone ko lang talaga, tsaka yung, minsan yung GoPro. Pero mostly, itong iPhone 6 Plus ang gamit ko. So, yun guys. Pero bumili na naman mga pakonting-konting, na, malilit lang na bagay. Tapos, para dito sa bahay, ng mga gamit namin ng mga bata. So, yun ang pinamili ko para sa amin. So, yun guys. So, and yung mga bata nasa labas lang sila, binabantayan ni Jan. Sabi ko, wag silang papasukin dito. And, ayoko nang lumabas later. Kaya kumuha na ako ng snacks na cheese balls. And, of course, tubig. And, pampalakas. Para may sugar. Ito, cookies. Dalawa yan. So, yun guys. Magbalot na tayo. Kasi so far, yan pala yung nababalot ko. So, dadagdagan natin yan. Mostly sa mga bata yan. Yung ngayon, ang mga babalutin ko ay para sa family ni Jan at saka yung para kay Jan and konti para sa mga bata pa. So, yan. Balot na tayo. Lagay ko muna kayo dito. Ipakita ko lang sa inyo guys. Nabili ko to sa sa Cheap as Chips. Yeah, itong gift tags. Ayun, ang ganda niya. Yung parang ilalagay mo siya doon sa mga regalo. $2 lang siya. Yan yung isa. Tsaka ito, para sa mga kids. Ito para sa pamilya ni Jan. Kasi medyo classy siya. Ito parang pambata lang. Ayan o. $2 din siya. 24 pieces siya. Sa isang. Tapos meron din akong nabili. Ito rin. $2 din. Yung sticker. Ayan. Wala lang. Pinakita ko lang sa inyo. Kasi ang cute kaya, di ba? Para hindi kayo malito. So, bumili kayo nito kung kanino ito ibibigay. Kaysa, meron na nabili na cards. Ito, $2 dito. Ito. Ayan. $2.50 pala siya. So, yun lang. Tapusin ko na itong mga rinarap ko. Nakatulog na si Holly. Ayan o. Tulog na si Holly. Nanonood ako ng La Luna Sangre. Yeah, that's your gift. Yeah. Ay guys, nakatulog ako. Kasi kanina mga 4:45 or 5:20 may dumating kaming bisita. Yung family ni Sophie. Nagbigay sila ng gift sa kids at nagbigay din kami ng gift kasi every year ginagawa namin yun para sa kids pa. Nagbigay ng gift and then yung mama ni Holly, yung mama ni Sophie, binigyan ako ng gift card sa Jeans West kasi 'di ba? Kung maalala nyo, binabantayan ko lang, iniiwan nila lagi sa akin si Sophie. Hindi talaga ako nagpapabaya. Yes, binigyan na lang nila ako ng gift card para sa gift card ng
Si Jeans West. Tapos nakatulog ako. Umalis sila mga 9 o'clock. Then, lininisan ko si Holly. Pinunasan ko siya para makatulog siya. Pati ako guys, nakatulog. Hindi pa ako tapos magbalot. Tingnan mo yan pa. Marami pa akong babalutin. Ito mga perfumes na to para sa ano niya. Sa mga kapatid niya. Tapos ayan. Ito po yung babalutin ko guys. Masayang ba? Nakatulog ako siguro hindi na kinaya ng katawan ko. Sobrang pagod kasi everyday talaga may ginagawa kami, and then bukas may ganap na naman, pupunta kami ng Valley Lake para sa fundraising, Filipino fundraising sila yun. Wala, parang ang ulo ko tulog pa, ang utak ko ba. So yun guys, tapusin na natin to kasi bukas is 24 and then the next day is Christmas. Kailangan ko na matapos to. Tapos mag-i-edit pa ako guys. Hindi pa ako nakakapag-edit para sa sa vlog, yung vlogmas para bukas. Bukas gising na lang ako ng mga time check guys, mag 12:00 na madaling araw. Sige, na tayo, balot na tayo. Silang lahat. Kompleto na yan para sa family ni Jan, tsaka of course sa asawa ko and sa mga bata na. Time check is 3 o'clock or 3:05 na kasi kalis lang ng asawa ko na late siya. Mag-aalas 3 na siya nagising. So yun. Sabi niya matulog na ako, pero nakatulog naman ako, di ba? Nagising lang ako. So yun. See you next time. Parang hindi na ako inaantok ko. Linisin ko lang ang mga yan. Mga kalat. Tapos punta na ako sa kwarto.